Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Nakikita nyo naman ngayon ay magmumukbang ulit tayo ng street foods. Meron tayong tenga ng baboy, paa ng manok, ito paa ng manok, tsaka dugo, tsaka sinabayan ko na din ng slice na ham, tsaka hitlog kasi wala na akong nabili na isaw. Tsaka iba pa, complete naman wala na kasi naubusan na daw. Kaya game na guys, kain na tayo. Ito may kanin tayo. Tapos natin. Wow. Kain tayo. sabay na din kayo guys para parehas tayo mabusog. Ito yung sausawan natin. Pinagsama ko siya suka sa yung sauce na para masarap. Tignan natin. Sarap guys. Saka ng baboy. May malta.
ayun guys. Siguro, hanggang dito lang tayo. Busog na naman ako eh. Maraming salamat sa panonood at kung bago ka lang dito ay huwag mong kalimutan comment, like, and share at mag-subscribe na din. Tsaka huwag niyong kalimutan ng notification bell para sa susunod na pag-upload ko ng video ay updated kayo. Maraming salamat.